Good day! I'm Prince David M. Zalima, and on this video, I will show you the introductory tutorial on SciPy. So before we start, what is SciPy? SciPy is a Python library used to scientific and mathematical problems. It is built on NumPy. It allows manipulation and visualizing. So kung mapapansin nyo sa definition ng SciPy, napakalawak niya. Pero sa video na ito, ipapakita ko lamang ang ilan sa mga example nito at ang mga basic tutorial. So punta na tayo sa ating next slide. So ang SciPy, merong basic functions. Ito ay ang help function, info function at ang source function. Wherein ang help function, it returns information about any function, keyword, class, and etc. Info function returns information, keyword, class, and etc. And lastly, the source function, wherein it returns the source code only for objects written in Python. So, itong mga basic functions na to, magagamit natin ito sa SciPy. So, papakita ko sila using Jupyter Notebook. So, ano pa inaantay natin? Punta na tayo sa ating Jupyter Notebook. Then, kanina, nag-create na ako ng folder kung saan doon na, ayun yung gagamitin natin. Sa loob nun, nandito ang template para mas mapabilis ang ating gagawin. So, yan, hintay lang natin siya mag-loading. Then, yan. Ang una natin gagawin, i-import natin ang cluster from SciPy. So, itatype lang natin to from SciPy import cluster. Then, click natin ang run. Yan. Then, ipapakita ko naman sa inyo ang help function. Ito ay magagamit natin into two ways. One is by supplying the parameters and second is to use without parameters. So dito, ipapakita ko sila pareho. Unahin natin to. Yung nagamit ng parameters. So, click run. As you can see, all the necessary information about this package has been redone by the help function. So ngayon, ipapakita ko naman kung gagamitan ko ng help function without passing any parameters. All I have to do is to type help + parenthesis, then click run. As you can see, hinahanapan tayo na mag-enter ng name ng module or keyword of which I want to retrieve any information. So, ang ilalagay ko dito ay ito, scipy.cluster. So, itatype lang natin yon, scipy.cluster. Then, paano natin i-run yun? Imbis na ito, or shift enter, ang pipindutin lang natin ay enter. So, ayan. Makikita nyo na it has to return all the necessary information about the SAM package. So, paano naman kung gusto nyo i-stop ang function from execution? Then, ayan, ito. Tatype nyo lang dito ang word na quit. Then, click enter. Yan, may quit na siya. So, if I want to use info function, itatype lang natin to. Import SciPy, tapos scipy.info cluster. So, yan. Ito kasi yung name ng ating function. So, yan. Click lang natin. Then, dito, makikita nyo ang lahat ng necessary information about dito sa ating package. Then, itong scipy.source cluster, parehas lang sila ng key, kagaya kanina. So, yan. I-run lang natin. Then, merong special functions ang SciPy. So, punta tayo sa ating presentation. Special functions. Functions available for mathematical physics. Some of these functions include gamma, beta, hypergeometric, parabolic cylinder, and etc. So, balik tayo sa ating notebook. Then, yan. So, now, i-import natin ang package na ito sa SciPy library. Ito. Yan, new special. From SciPy, import special. Then, ipapakita ko ang ilang example nito. Ito. Kung makikita nyo, yan. A equals special.xp10
of 2. Print A. Then, click run natin. Yan. Kung makikita nyo, nasagot ng tama ng SciPy ang ating tanong dito. So, yan. 10 squared is equal to 100. Then, magbigay pa tayo ng ibang example. So, yan. Click run natin. Then, tama yung sagot. 2 cube is equal to 8. Isa pa sa mga special functions ng SciPy ay kaya din niyang isolve ang trigonometric functions like sine, cosine, tan, and etc. So, yan. Ito yung nilagay kong example. Sine ng 90. So, alam naman natin lahat na ang sine 90 ay equal sa 1. So, yan. Ang SciPy ay kaya din mag-solve ng integration functions. So, punta tayo sa ating presentation. Integration functions. Integration deals with adding slices to determine the whole. It can be used to find displacement, area, etc. So, yan. Balik tayo sa ating notebook. So, before you make the quad function, you want to import the integrate sum module from SciPy library. So, type lang natin to from SciPy import integrate. Then, dito, after this use the help function to retrieve information about the quad function present in integrate module. So, ito. So, click natin yung run. Hintayin lang natin mag-loading. Yan. Naglo-loading na siya. Yan. As you can see, it has redone all the necessary information about this function. So, yan. Napakahaba niya. Sir. Punta naman tayo sa next. Dito naman, gawin natin ito na may upper and lower limit na 0 and 1. Ayan. Kaya din niya mag-solve ng ganyan. Yung may lambda na yan. So, try natin kung kaya niya talaga. Yan. So, yan. Na-solve niya ng mabilisan. Dito, pwede din natin dito ma-solve ang double integration. Gagamitan ng ito, DBL quad na function para makapag-solve tayo ng ganitong integration. So, yan. Try natin kung masosolve niya ng mabilisan, then click run. So, yan. Nasolve siya ng mabilisan. Then, ang another na kagandahan dito sa SciPy, kaya din niya mag-solve ng Fourier transformations. So, punta tayo sa ating presentation, then basahin natin to. Fourier transformations. Fourier analysis is a method that deals with expressing a function as a sum of periodic components and recovering the signal from those components. The FFT and IFFT functions can be used to return the discrete Fourier transform of a real or complex sequence. So, balik tayo dito para makapagbigay tayo ng ilang example. So, now, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gumana. As you can see, I've got a list containing Fourier transformation of X. So, yan. Click run. Yan. Ito yun. May list tayo ng Fourier transformation of X. So, paano naman kung gusto nyo na i-inverse ito? All you want to do is to type IFFT function. Ito yun. Papalitan lang natin ng IFFT ito. So, yan. Click natin yung run. Yan. As you can see, the IFFT function has redone the inverse of Fourier transform of X. So, yan. So, meron pang kagandahan ito. Kaya din niyang mag-solve ng linear algebra. So, punta tayo sa ating presentation. So, SciPy built on Atlas, LAPACK, and BLAS libraries, and is extremely fast in solving problems related to linear algebra. So, yan. Magbigay tayo ng ilang example. So, dito, tignan naman natin kung
paano isolve ng SciPy ang linear algebra problems. So yan, ang una natin gagawin, mag-import tayo ng lineage from SciPy. So tatype lang natin to, from SciPy, import lineage. Then yan, ito yung ano natin, lagay tayo ng arrays, then try natin i-run. Hintayin natin lumabas. So dito, the example that I'm taking over here is finding the inverse of a matrix. Mathematically, the inverse of a matrix A is a matrix B such that A times B is equal to identity matrix. So yan. Nakikita nyo naman dito na dito sa lumabas na compute ang inverse of A using the inverse function. Ito yun. So, yan. Balik muna tayo sa ating presentation. At ipapakita ko sa inyo ang final topic about sa nilalaman ng SciPy. At ito ang about sa interpolation functions. So, what is interpolation functions? It refers to constructing new data points within a set of known data points. The SciPy that interpolate consists of spline functions and classes, one-dimensional and multi-dimensional, interpolation classes, and etc. So, dito, magbibigay tayo ng isang example. Ang una natin gagawin, i-import natin ang matplotlib.pyplot as PLT. So, yan. Para mas mapaikse. PLT para mapaikse ang itong lahat nito. So, yan. As you can see on this example, I'm making use the interp 1D. Ito yun. Interp 1D. Yan. Interp 1D function to find x1 and y1 which range between x, y. So yan, papakita ko yan, then pakita natin kung gagana siya or walang error na magaganap. So yan, hintay lang natin lumabas ang kanyang product. So yan, medyo matagal siya. Yan. So, as you can see, x1 and y1 having computed between x and y. So, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nagustuhan nyo, and that's all. Thank you.